Hello mga boss, good day sa ating lahat. So meron tayong unit ngayon, Suzuki Ertiga. So ang gagawin natin, magpapalit tayo ng pressure plate, clutch lining, pilot bearing, release bearing, slash clutch sleeve. Papakita din natin mga boss kung paano natin ginawa yung pag-bleeding dito, kasi iba kasi yung tamang paraan sa pag-bleeding para sa sasakyan na to mga boss. Bracket na nasa likod mga boss, bracket ng transmission.
Balik deh. Nah, murag magilis gid ka kuha nato sir ba? Puhos gid sir. Udah gid ko sa ato ba? Balik deh. Kanina. Nigin, nadugay niya itong kwan. Dako-dako mo itong trabaho ko. Hindi na siya po niya. Iti man. Saan kayo trabaho mo? Iti. Boss? Kaya pa baga nagsitinta na? Kaya? Nagsitinta na lang. Pero magdamay rin ito. Ito, maagi impact sa nani mga. Sulod ay nasa biring. Sulod na sa bearing. Ano ba? Oo, sulod na oh. Oo, sulod gila. Hay.
ang tamang pag-bleed nito mga boss, so i-open nyo lang yung bleeding valve nya. Yan. Open nyo lang yan. Yan. Iya po gamay no. Okay. Andra na ko. So while naka-open yung bleeding valve niya, bomba lang yung clutch pedal para mawala yung mga moisture sa loob. Kurog mo ko kung ipandar. Ayo lang ipandar dong, sige. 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 Paitsa, pundo sa daw. Pundo na. Ha? Tapos pag clear na yung lumalabas na fluid, pwede nang isara yung bleeder valve. Sige. Sige, bomba. Pag na-close na yung bleeder valve, ipump lang ulit yung clutch pedal hanggang sa magkaroon ng pressure. So yun, okay na. Pag may pressure na, okay na. Pwede nang i-try. Ayan. Ano? Ulang pressure. Ayan pa natin. Ano? Ayan na to ah. Ayan na. Okay, start. Yeah. Oh, primera. Bunda. Okay, sunod-sunod. Sunod-sunod. Tercera. Cuarta. Wala man. Up. Brake. Reverse daw. Sulod. Okay, primera. Bunda. Tercera. Lebih brake reverse okay. Yan na. Salamat sa panonood mga boss. Sana may natutunan kayo kahit konti. Please subscribe and hit the notification bell.